Hello everyone, welcome back. It's me again, Lorna Hermosilia. The last time that I got my hair treated was in November last year. So, isang taon na po. That's why naging dry and frizzy na po ang ating buhok. Kaya naisipan ko pong magpa-hair treat ulit doon sa aking hairstylist, si Ma'am Ann Ambiciosa. Thank you so much po pala, Ma'am Ann Ambiciosa, sa pag-aalaga po ng aming mga buhok. So, doon lang po ako nagpapagalaw ng aking buhok dahil yun po ang trusted ko. Mahirap po kasi sa iba ipagalaw yung ating buhok dahil baka po mamaya is mas lalong masira o di kaya po ay masunog. Kaya naman po, samahan niyo po ako sa aking pagpapayas ng aking buhok. Pag magpapa-hair reband po pala kayo, kailangan po ay shampoo lang po ang gagamitin ninyo at hindi po kayo mag-conditioner. Kasi pag mag-conditioner po kasi kayo, prevent niya yung solution from soaking properly. So, kumbaga, hindi po ma-absorb ng buhok yung gamot or yung solution na ilalagay sa buhok natin. So, this one po is rinsing. Ayan, rinsing the solution na in-apply po sa buhok natin. At gumamit po sila ng suka na prevent po sa hair natin sa pagkaka-dry at pagkasira.
natin sa plantsahan. So itong Brazilian, ito po yung pangpigil kung ang buhok ay mapunta sa stress. Hindi lang tayo ang na-stress, pati buhok na-stress din. Hindi lang tayo pwedeng Stress ang tayo, stress. yes, pati utak. Ganun. Opo. Tapos pag puyat, lagi nito may ilis. Tama ang mga itsura ninyo nung pumasok dito, ang hahagard. Paglabas ninyo, mga bisyosa kayo. Bisyosa kayo. Maglalagas din ang buhok. Ayan, so dito po tayo, pwede na tayo magsalita dahil wala ng TV doon. Oh, pumunta lang Dito sa lang po tayo YouTube. pumunta. Kasi trusted. Mahirap po ipahawak sa ibang. So this one is flat ironing para po ma-seal yung solution na ini-apply po sa buhok natin para maging mas smooth and syempre maging straight po yung ating hair. Salamat
with Brazilian. Thank you so much again po for watching. I'll see you again on my next video. Bye!